Ang lulutuin natin ngayon ay bulalo. Yung ating mga ingredients ay kalahating kilo ng beef shank or yung pambulalo, isang tali ng pechay, 50 grams ng repolyo, isang buong mais, dalawang kutsarang whole peppercorn, isang buong sibuyas. Ang una natin gagawin ay magpapakulo tayo ng tubig. Pagkakulo ng ating tubig, lalagay na natin dito yung ating whole peppercorn. At saka yung ating beef shank, lalagay na natin dito. Lalagay na din dito natin ngayon yung ating sibuyas. Sisimmer lang natin to hanggang sa lumambot yung ating beef shank. Aabutin tayo dito ng 1 oras hanggang sa 2. Pag malambot na ngayon yung ating baka, lalagay na natin ngayon yung ating mais. Sisimmer lang natin to ulit hanggang sa mag-tender yung ating mais. Ngayon, pag nag-tender na yung ating mais, lalagay na natin ngayon yung ating repolyo. Lalagay na rin natin ngayon yung ating pechay. Tatakpan lang natin to siya. Simmer lang natin to for 5 minutes or hanggang sa maluto yung ating gulay. Tapos pwede natin siyang iserve. Ito na ngayon ang ating bulalo.